Hello guys, may nahuli akong ibon guys. Pumasok kasi sa loob ng bahay eh. Yan guys oh. Kaya ilipad natin to kasi kawawa naman. Naligaw kasi siya eh. Mahilig kasi siya pumasok dito sa loob ng bahay eh. Minsan nga guys ano eh. Yung may ibon dito na pumasok na ano. Ayan, yan siya oh. Yan, cute na niya. Sige na, ilapad ka na ha baby ha. Bye bye! Yay! Napalit sa hangin.